Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Huawei Matepad 10.4 inches. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout kay Jared Gina, kay Roque Erwin, kay RJ Valencia, kay Kevin Labiano, kay Adrian Jongzon, kay Kirby PH at kay Mark Marasigan. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. Bago tayo mag-start, ito paling specification si Huawei Matepad 10.4 inches. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with EMUI 10.1. Sa chipset, meron siyang high silicon Kirin 810 na merong octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.27 GHz. Sa GPU, meron siyang Mali G52, meron siyang 4GB RAM at 64GB internal storage. And expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. At ang maganda sa tablet na to, capable siya ng 4G LTE network, so pwede nating lagyan ng SIM ito. Meron siyang USB Type-C at sa battery meron siyang 7,250 mAh non-removable battery. At ang official price niya dito sa Philippines is 20,990 pesos or almost 21,000 pesos. Apat na games ang ating itetest: Mobile Legends, PUBG Mobile, Black Desert Mobile at Asphalt 9. At ang internet connection natin is 4G mobile data at smart ang ating SIM. Battery test tayo dito sa Huawei Matepad 10.4 inches. Maglalaro tayo ng 10 minutes ng Mobile Legends. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-on ng outlines at shadow. At ang internet connection natin is 4G mobile data at naka-full brightness tayo. Naka-full download na rin pala yung resources ng ML dito. Start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 17%. 10 minutes. So mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang ang natira. So may natira na lang na 13% sa 10 minutes sa paglalaro ng Mobile Legends dito sa Huawei Matepad 10.4 inches. Game test tayo ng Mobile Legends dito sa Huawei Matepad. So itong ating settings, HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa high, naka-on ng outlines at shadow. So pagdating sa Mobile Legends, kayang-kayang i-handle ni Huawei Matepad to in high settings at smooth naman siya mga ka-J-Vlog habang naglalaro ako. Wala naman ako na-experience na any frame drops habang naglalaro at sobrang na-enjoy ko maglaro ng ML dito kasi ang laki ng screen size niya tapos napakalupit pa nung kanyang speakers. Next naman is PUBG Mobile. So ito ang ating settings. Graphics HD, frame rate high. So tingnan natin kung maganda ba maglaro ng PUBG Mobile dito sa Huawei Matepad 10.4 inches.
So pagdating sa PUBG Mobile, kayang-kaya din i-handle ni Huawei Matepad yung high settings ng larong to. Smooth naman siya habang naglalaro ako and wala naman ako na-experience na any frame drop so far habang naglalaro. And okay naman din yung movement ng player, kung makikita nyo naman, no? Ayun, ang ganda rin. No? Diba? Smooth na smooth. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang PUBG Mobile dito sa Huawei Matepad. 10.4 inches in high settings. Maganda siya. Next naman is Asphalt 9. So, yung settings natin, sinet ko na siya sa high quality. Ayan. Yung visual. So, tingnan natin kung maganda ba mag-Asphalt 9 dito. So pagdating sa Asphalt 9, playable din siya dito sa Huawei Matepad in high quality setting. Kayang-kaya niya mga ka-J-Vlog. Naka-experience lang tayo ng minor frame drop pero manageable naman siya. And yun, overall, napakaganda rin maglaro ng Asphalt 9 dito in high quality setting. Next naman is Black Desert Mobile. So set natin yung settings niya sa pinaka-max. Tignan natin kung kaya niya. So effects high, resolution max settings, texture high, at frame limit max settings. So, tingnan natin mamaya kung mag-a-adjust ba siya. Oh, grabe. Ang ganda nung pinagkaiba, oh. Oh, ha? Mas gumanda yung graphics, oh. So, ayan mga ka-J-Vlog, nag-adjust siya. Tingnan natin kung ano na lang yung settings niya. So, ito yung na-adjust na settings. Effects high, resolution high, texture high, at frame limit 30. So, napaganda maglaro ng Black Desert Mobile dito sa Huawei Matepad. And nung sinet natin siya nung una sa max settings, nakalaro naman tayo ng konti pero nag-auto-adjust siya. So, naging high settings na lang siya mga ka-J-Vlog. And kahit na nasa high settings siya, maganda pa rin yung gaming experience ko ng Black Desert Mobile dito sa Huawei Matepad. And smooth naman yung paglalaro ko dito. At so far, wala naman ako na-experience na any frame drop habang naglalaro. So mga ka-J-Vlog, pasado sa game test ko itong si Huawei Matepad 10.4 inches. Napakaganda ng gaming experience ko dito. Lahat ng tinest kong games ay kayang-kaya niyang i-handle in high settings. At sobrang nag-enjoy ako maglaro ng Mobile Legends dito sa tablet na to. Kasi sobrang smooth maglaro ng ML dito. Kayang-kaya niyang i-handle in high settings nang walang kahirap-hirap at wala akong na-experience na any frame drop habang naglalaro. Yun nga sinabi ko sa inyo, sobrang mag-enjoy kayo maglaro ng ML dito kasi napakalaki ng screen size niya. At yung speakers niya mga ka-J-Vlog, napakalakas kasi 4 yan. Tapos Harman pa yan. Kaya ganun na lang kaganda yung sound quality netong si Huawei Matepad 10.4 inches. So yun mga ka-J-Vlog, kung naghanap din kayo ng isang tablet na maganda rin pang gaming, consider nyo na tong si Huawei Matepad 10.4 inches. Mag-e-enjoy din kayo.